So ngayon ang problem niya, walang power. So ngayon nagawa ko na siya. So ngayon okay na. Yan, thank you Lord. Nagawa ko na itong Eureka Automatic washing machine. No power. So ngayon, buhay na ulit siya. Yan, then 3 months warranty ang bigay ko sa customer nito. Yan, thank you Lord.